So, good day, students. Ngayong week ay week 5 na tayo. It will be our last week for this semester. So, ngayon, meron tayong tatlong lesson. We have lesson 1, lesson 2, and lesson 3. Yung lesson 1 is about the evolution. Then speech, yung origin of species. And last is yung extinction. Yung species extinction. So, ayun po yung magiging lesson natin for today. So start na tayo. So for the lesson 1 is about the evidences of evolution. So ano nga ba si evolution? So according sa definition ng evolution, ito daw ay process of growth and development or the theory that organisms have grown and developed from past organisms. So itong evolution class, through time na nangyayari siya. For example, yung cellphone, yung mga mobile phones. So, di ba, maraming naging evolution or hanggang ngayon, kumbaga yung specification ng bawat mobile phones ay nag-evolve. Yung camera, yung storage niya. So, ganun po yung evolution through time, through process, yung nangyayari po para mag-evolve or magkaroon ng evolution. So, si Charles Robert Darwin is kilala na natin for theory niya ng evolution. So, Charles Darwin is an English naturalist. He also a geologist and biologist. So, he is best known for his contribution to the science of evolution. So, ito nga po yung theory niya. So, he have a proposition that all species of life have descended from common ancestor is now widely accepted and considered a fundamental concept in science. So, on his journey around the world, Charles Darwin found evidence of gradual change or ito nga yung evolution natin na tinatawag. So, in Charles Darwin evolution, he found in a fossil records geographic distribution and homologous structures. So, meron tayong most evidences in evolution. So, meron tayong 4 main categories. Then, ayun nga yung naging batayan ni Charles Darwin for theory niya, no? Evolution. So, meron tayong 4. So, meron tayong fossils record, biochemical, comparative anatomy, and observable events. So ito po yung 4 na main categories pagdating sa evidences of evolution. So first, we need to know about the fossils record. So ano nga ba si fossils record? So yung dito, in the history of life as documented by fossils, the remains or imprints of organisms from earlier geological period preserved in sedimentary rocks. So, yung mga previous lesson natin about sedimentary rocks, ito yung nagkakaroon tayo ng per layer. Depende dun sa panahon na nangyayari. Alam naman natin yung true process of sedimentary, meron tayo dyan decomposition, burial. So, nangyayari yun sa dito kay fossils record, nagkakaroon ng layer ng mga fossils natin na nagbibigay sa atin ng record na ibig sabihin that time is may nabuhay na ng ganong species, may nabuhay na ng ganong animals or anything na na-preserve doon sa nangyaring sedimentary formation. So, yung fossils records helps paleontologists, archaeologists, geologists, place important events of species in the appropriate geologic era. So, meron tayo, di ba, yung geological time scale, kung natatandaan nyo siya. So, si paleontologist kasi, or sila yung mga nag-aaral about the fossils, or yung mga paleontology, or yung tawag sa mga nag-aaral na yun is the paleontologist. They study about the fossils. So, pagdating dito kay fossils class, meron tayong tinatawag, ito kasi yung remain or traces of an organism that live long ago. Sila yung mga namuhay ng mga una or matagal na panahon. So, meron tayong dalawa dyan. Meron tayong remains and traces. When we say remains, ito yung mga bones, tooth,
shell, yung na-remain sila dun sa pinaka-itsura nila. Meron naman tayong mga traces na tinatawag. Ano ba yung mga traces? Ito yung burrow, footprint, or imprint. Ito yung mga na-imprenta doon sa naging sedimentary rocks natin. So, dun sa, kung natanda natin sa geological timescale natin, natatandaan ninyo na meron doon na part na sinasabi nila yung dahil sa tulungan ni sedimentary rock, yung oldest fossils o yung unang-unang fossils ay nasa pinaka-lowest layer or sa pinaka-ilalim. Kasi nga nagkakaroon tayo ng sedimentary rock, burial decomposition, nagkakapatong-patong yung nagiging formation natin for rocks natin. At doon sa pagkakapatong-patong ngayon, may mga fossils or merong mga nailibing doon na patuloy na binubungkal yung mga paleontologists, mga archaeologists na nailalagay doon sa tinatawag natin na fossils record. Next, we have the biochemical. So for the biochemical, meron tayong the genetic code, amino acid sequencing. So meron tayong dalawang grupo ni biochemical. So the genetic code, so ayan, either triplets of DNA nitrogen-based sequences that code for specific amino acid. So dito si biochemical evolution kasi, or yung tinatawag natin molecular evolution, the changes that occur at the molecular level in organism over a period of time. So, nag-range to ng from a deletion, addition, substitution of a single nucleotides through the arrangement of parts of genes to the duplication of entire genes or even the whole genome. So, pagdating kasi dito, class, meron tayong natawag na universal. Ito kasi yung genetic code natin, yung may mga similar genes at meron yung mga different genes. Then, pagdating naman kay amino acid sequencing, so for the word amino acid, ito yung sequence in a particular protein to compare between a organism. So, maraming organism or species dito sa ating mundo, like us, humans. Then, meron tayong mga tinatawag na vertebrates, mga reptiles. So, iba-iba yung protein na meron yung bawat isa sa atin. So, sa tulong ni amino acid sequencing is nagko-compare niya yung mga organisms. Okay? So, bakit siya naging part ni evolution? Kasi class, yung ilang sa mga species, they have also a common, may difference, and also we have their common, yung mga ancestor, yung mga similarities katulad ng DNA, kasi klase sa DNA is strong evidence supporting in evolution. So, pagdating dito, yung si proteins kasi, galing siya kay amino acids. And yung amino acid is controlled by genes. So, dito, di ba, yung pinaka-genes natin, according na kay Charles Darwin, is yung evolution ng tao is nanggaling tayo sa mga unggoy, yung mga Australopithecus. So, may genes tayo na nagmula sa kanila. Okay? Next, we have the comparative anatomy. So, sa comparative anatomy, meron tayong tinatawag na homologous structures, vesicle structures, and embryology. So, sa homologous structures, it is structures with similar structure but different functions. So, meron silang pagkakatulad or yung similarities dun sa structures, pero meron silang magkaibang function or magkaiba natin siya ginagamit. For example, yung limbs of vertebrates like turtle, alligator, bird, mammals. So, sa turtle, di ba, yung mga limbs nila, so, kung mapapansin natin, meron silang iba't ibang function. Katulad ng palaka, di ba? Yung palaka is pang talon niya.
yung pinaka-ano niya. Then, yung alligator is parang pagapang siya. Yung bird is palipad. Then, yung mga mammals. So, meron siyang, humapansin natin, para silang, magkakatulad sila pero may iba't iba silang function. Next is the physical structure. So, ito naman yung organ. So, reduced in size that are non-functioning remnants of similar organs in other species. So, example, yung human tailbone, appendix, whale pelvis. So, ayun yung mga example natin under the physical structure. So, an organism evolutionary past, common ancestor species that have similar structure that are still functioning. So, dito kasi kay physical structure, so, ito yung no apparent function. Pero nakikita pa rin sa parts or sa body ng isang katulad natin, ng mga tao, meron tayong appendix, pero still, hindi natin alam kung ano yung pinaka-function niya. Yung pelvic bone of the snake. So, mapapansin natin, akala natin is walang buto si snake, pero meron po siya. Then yung mga flightless, kapag sinabi natin flightless birds, ito yung mga hindi nakakalipad, pero still they have their wings. So, ayun po. Next, we have the embryology. So, embryos of different species may appear similar in early stages of development. So, example natin is the vertebrate development. So, di ba, kung mapansin natin, first stage yung nagiging, pagiging development ng mga, for example, yung embryology natin as human. So, 9 months natin na nagdadalang tao yung babae para mabuo yung isang bata. Meron naman sa mga, sa fish, sa frog, mapansin natin, may cycle din sila kung paano sila na nagkakaroon ng, yung mula sa itlog, papunta dun sa panibagong frog. Ganun po yung mapunang tadpole hanggang sa maging frog na po siya. So, meron tayong cycle. So, ito yung under ni comparative anatomy. So, halos magkapares lang tayo sa ibang species or sa mga animals, tayong mga tao. Next, we have the observable events. So, some changes species have been observed and studied. So, sa patuloy na pag-aral, pag-observe, ay maraming theory pa rin yung lumalabas about the evolution at nakakatulong ito sa atin. And dito kay observed event kasi, alam naman natin when we say observable events, meron silang specific. So, they're observed in a laboratory or yung natural population na nagkakaroon ng pagbabago in times. In fact, we need for example, yung example natin is yung mga flu, yung nangyari sa atin na pandemic. So, kung mapansin natin, nagkakaroon ng evolution or evolvement ng virus, di ba? From yung COVID-19, nagkaroon ng mga panibagong variants. So, kung mapansin, under siya ng observable events, nagkakaroon siya ng evolution. Okay? So, for lesson 2, we have the origin of species. So, saan nga ba nagsimula si origin of species? So, kung tatandaan niyo yung pinag-aralan natin na abiogenesis or yung biophysis is, ito yung kasi yung natural process kung saan yung buhay ay nabubuhay from a non-living precambian stromatolite matter such as simple organic compounds. So, kung papansin natin, yung unang pinag-aralan natin about life. So, kasi the earliest life on Earth was existed at almost 3.5 billion years ago. Ito yung week 1 lesson natin kung tatandaan yung Precambrian era. Okay? So, yung sa Precambrian stromatolites, ayan, yung fossilized cyanobacteria were found in 3.5 billion years old geological structure called the Precambrian stromatolites. So, ito daw yung unang buhay noong
yun ang buhay sa ating mundo. So, si Earth kasi tinatawag siyang huge ball of flames. Bakit? Kasi si Earth ay napapalibutan or marami siyang volcanoes. So alam naman natin si volcanoes ay naglalaban ng mainit na magma at kapag mabas is magiging lava. So kung maiisip natin, paano nabuhay yung mga bacteria na yun sa ganong kainit na ilalabas ng ating Earth. So under naman dito kay origin of species, meron tayong, and sabi nga ni Charles Darwin, it's not strongest of the species that survive, nor the most intelligent, but the one most responsive to change. So, kung naintindihan natin yung saying ni Charles Darwin dito, kahit gano'ng kalakas isang species na mag-survive, kung hindi niya kayang i-adapt or yung changes na nangyayari doon sa lugar na yon, ay hindi siya mag-i-stay. Kumbaga, hindi siya makakapag-adapt doon sa surroundings or environment na yon. So, dito, we have two big groups na kung saan nahati yung origin of species. So, meron tayong non-evolution theories and evolution theories. So, the non-evolution theories, nandiyan si creationism and fixism. And for evolution of one stories is nandiyan sila Marxism, Darwinism, and Neo-Darwinism. Okay? So, first is the creationism. So, alam naman natin dito sa creationism na naniniwala tayong mga tao, it is a religious belief na yung mga tao, yung buhay, yung mundo, yung universe, yung creation ng lahat ng bagay dito sa mundo ay ginawa ni God or yung Abrahamic God na tinatawag natin. Diba? Napag-aralan na natin siya before yung theory of creationism. So, under pa rin ng origin of species is nakabatay kay creationism. Next, we have the fixism. So, they are beliefs that affirm the different species of the planet have remained invariable throughout the time. So, meron tayong dalawa, si Cuvier and si Linneo. They supported this theory, yung fixism. Tinawag pa nga nila itong catastrophism, yung pagdating dito kay fixism. Next, sa yung tinatawag natin ng evolution theories. Ito naman yung nagkakaroon ng evolution. So we have the Lamarckism. So it's a living beings are distributed from simple to more complex one. So pagdating dito, evolution explained due to the function traits based on their organ. So the transformations suffered by an organism are transmitted by heredity to their offspring. So, yung isa sa example dito sa Lamarck's theory of evolution is yung neck ng giraffe. Kumbaga yung mahaba yung leeg nila dahil dun sa transformation nila is mahaba yung mga leeg nila para sila dun sa environment na meron sila. And kung mapansin natin, wala naman na parehas na parent giraffe na mahaba yung leg na maikli yung magiging anak nila is like, kumbaga heredity doon sa kanilang yung genes nila na nandoon. Okay? Next is Darwinism. So alam naman natin, this came from Charles Darwin. Ito yung evolution. So meron dito kasi sa evolution na to, so meron tayo dyan yung species suffer variation with cause advantage or disadvantage, and natural selection will choose the good ones, they will transmit it to their offspring. So yung about sa theory ni Charles Darwin,
Ito yung tinatawag natin na about the genetic. So dito, nagkakaroon ng pagbabago yung physical characteristic nung mga tao or yung, para yung individual para magkaroon sila ng ability to compete or may nila yung sarili nila, makapag-survive sila and makapag-reproduce sila na kapwa nila, yung gan or yung mga susunod pa na henerasyon nila. Next, we have the neo-Darwinism. So, it's the synthesis of genetics discoveries of Mendel that explains how variation are produced. So, and yung Curie, Nature's Darwin, na natural selection. So, pinag-combination na natural selection and Mendel rules, kaya nagkaroon tayo ng neo-Darwinism. So, ano nga ba yung pinagkaiba ni Darwinism at ni neo-Darwinism? So, meron tayong main difference for both of them. So, si Darwinism kasi, ito yung nagdi-describe ng favorable favorable variation that are inherited. Well naman si neo-Darwinism, it describes that only genetic variation that are inheritable are the driving force of speciation. Okay, so yun yung pinagkaiba nilang dalawa. So next, species of extinction naman po tayo. Lesson 3. So what is extinction? So the end of an organism. Normally, a species occurs when the last member of the species died. So ito dito, ilan sa nadal natin na exotic or yung kumbaga bihira na lang makita yung nagkakaroon tayo ng extinction. Well naman, yung speciation is a new varieties of organism arise and thrive. So ito naman yung dumadami or yung new varieties of organism arise and thrive when they're able to find and exploit an ecological niche and species become extinct. Yung mga specification or yung madaming, kunyari yung animals, once marami sila, once na hindi na sila available or hindi na sila nakasurvive, tinatawag na natin silang extinction. So ano nga ba yung species extinction? Extinctions occur when the last individual species dies out. Functional extinction occur when individuals remain but the odds of sustained reproduction are low. So pagdating kasi dito sa species extinction, meron tayong mga particular animal or plant species na kung saan wala na tayong makikita or mahanap na namumuhay na ganon dito sa ating mundo. Maaaring patay na yung species or yung animals or plants or anumang species na yun. Kumbaga, in historical na lang natin sila nakikita. So, meron tayong two causes of species extinction, yung natural causes and the human causes. So, yung natural causes, syempre, yung climate change, so yung heating and cooling change. So, climate change is caused by a number of things. The affected climate as on extinction is very big. Kumaga, dahil sa bago-bago ng panahon, ay hindi lahat kasi kayang mag-survive or magpalit agad nung katangian nila to survive in that environment or sa lamig or sa init nung panahon. Kaya, kung bakit ito yung isa sa mga dahilang natural causes kasi by environment kasi ito. Next, we have the changes in sea level or current. So, mapansin natin, yung iba or kung mababalitaan natin na may mga napapadbad na mga kakaibang animals or kakaibang isda or species sa pangpang due of changes in sea levels or yung currents nila, yung sa mga iba yung nagiging itsura nila kasi nga
nagkakaroon yun ng pagbabago dun sa kanilang sea levels. And syempre, dahil dun sa pag-agos nila, ay pag-ano nila dun sa pangpang, makikita natin na ilan na lang yung mga ganong animal, species na makikita natin. Or minsan pa nga is, hindi talaga natin aakalain na may ganun palang namumuhay na species. Next, we have the asteroid and cosmic radiation. Yung asteroids is directly extreme force. The reverberation can be felt around the world. The impact is completely destroyed. So by the asteroid, maaaring malaking impact ito na makasira sa ating mundo. At yung ilan or di ba pa may tendency na mawasak or yung end of the world na natin tinatawag. Next, we have the cosmic radiation. It's a radiation being emitted from outer space and the sun. So yung radiation na nanggagaling sa outer space and the sun, ito yung cosmic radiation na maaaring maka-apekto doon sa mga species na nasa mundo. Next, we have the acid rain. This is yung epidemic, and invasive species. So ito yung sa natural. Kasi by environment kasi nangyayari to. Well naman yung next, we have the human causes. So dahilan, tao yung dahilan kung bakit nagkakaroon ng species extinction. So meron may papakita ko sa inyo 11 animals na kung saan nawala or they lost in our lifetime or hindi na natin sila makikita dito sa mundo na ito. So first, you have the golden toad. So may kita siya in Costa Rica. So ito naman golden toad na to is not the only species to disappear in the past 40 years, but it must be the brightest. So ito yung kasi ito para siyang fluorescent amphibian, kumbaga parang umiilaw siya or makinang siya. So nakikita to sa dito dahil dun sa pollution na nangyari, yung global warming and yung fungal infection, etong species na to naging isang extinct or nawala na siya or hindi madalang, kumbaga mahirap na siyang makita. Next, you have the Zanzibar leopard. So, dito kasi makikita ba in Tanzania, still until now unclear kung itong isa kasi siyang klase ng pusa. So, unclear pa din kung itong pusa na to is technically extinct. So, wala kang nakakaalam or hindi pa sigurado kung nasa extinct description na itong si Zanzibar leopard. Kasi yung dahilan kung bakit na cause of extinction siya kasi yung mga locals o yung mga nasa probinsya, yung mga ganong, they believe that yung mga Zanzibar leopard ay inaalagaan ng mga witches. Itong klase ng animal ay nakikita nila as evil predator that must be exterminated. And also even their government was in a campaign na kung saan yung extinct ay paghahanap sa mga Zanzibar leopard because natatakot sila kasi nga sinasabi ng iba ay ginagamit daw ito or inalagaan ng mga witches. Next, we have ito isang klase ng ibon. So, itong klase ng ibon na ito ay na-remain lang siya for almost or nag-exist siya in 7 years.
yung dahilan kung bakit nagkaroon to ng extinction because yung habitat loss, yung pagkakaroon ng pagkalat ng bird flu, yung mga disease, yung syempre yung food sources. Ito yung mga ilan nakikita kung bakit nasa extinction. Nakasama ito sa extinction ng mga animals. Or kasama siya na parang extinction ng mga animals na wala in our lifetime. Next is itong butterfly or Hadarian large white. So, ito naman, wala siya because of loss of habitat dahil sa mga construction as well yung mga pollution, yung sa mga nagagamit sa mga agriculture fertilizer. So, ito yung dahilan kung bakit nawala itong extinction. So, makikita siya more on in Portugal. Pero makikita rin siya in Europe, Africa, and some of Asia. Pero dahil due of habitat is hindi na natin siya makikita. Next, we have the Tecopa pupfish. So, isa siyang klase ng isda. Ito naman is destruction of natural habitat kung bakit hindi na natin siya or hindi na nabubuhay sa panahon natin. Next, we have Perennial ibex o isa ito na ito kasi ay hinahunting sila yung mga ganitong animals na nauubos yung ganitong uri ng mga klase ng hayop. Next, we have the West African black rhinoceros. Makikita siya before in Africa. But due of yung pag-hunting din sa mga rhino for its yung mga sungay nila. Kasi naniniwala yung mga taga-Yemen and taga-China na merong kapangyarihan or yung tinatawag na aphrodisiacal powers yung kanilang mga horn o yung kanilang mga sungay. Next, we have the Javan tiger. So makikita ito in Indonesia. So katulad lang siya ng appearance ng Sumatran tiger. Ito kasing Javan tiger na to ay native lang in Indonesia sa island of Java, Indonesia. So dahil yung sa pagbabago ng kanilang lugar, nawala yung loss of habitat and tinatawag na rin kasi silang pest or pesten dun sa kanilang lugar. But dahil dun sa populasyon is develop yung kanilang lugar, is unti-unting nawawala or in our lifetime is hindi na natin makikita yung ganitong klaseng Javan tiger dahil dun sa mga development na nangyari sa kanila and even their population. Next, with the Sphinx macaw. So, ito yung isang uri rin ng ibon. So, ano ba yung dahilan kung bakit tinatawag ito na beautiful blue feathers dahil sa kagandahan ng kanyang feathers na color blue. Sobrang liit lang din ng klase ng ibon na ito. So, dito kasi, kaya the cause of its extinction is yung habitat destruction and also yung illegal trapping, tsaka yung pag-trade, yung pagbebenta sa kanila. Next, we have the round island burrowing boa. So, ito yung isang uri ng snake na more on nakatira ito in a topsoil layer or yung sa mga volcanic slope. So, doon sila makikita before. So, dahil sa yung dahilan ng extinctions nila ay dahil yung pagkawala ng mga species like rabbits, mga goats, so wala na silang makain.
Next, we have the Dutch Alcon blue butterfly. So makita siya in Netherlands. So ang huling kita sa ganitong klase ng butterfly is 1979 pa. So yung cause ng extinction nila or yung pagkawala niya is yung increases in farming tsaka yung pagkawala ng food sources nila. Kaya dahilan kung bakit nawawala, kung mapansin natin yung mga dahilan kung bakit yung mga species ay nagkakaroon ng species extinction, pagkawala, na hindi na natin makikita sa panahon natin ngayon because of their habitat, yung pagkalos nila sa environment nila, and yung pag-hunting sa kanila. Kasi mapansin natin, inaalagaan or pinapatay para ipan-display sa bahay. So, yun yung ilang mga dahilan kung bakit in our lifetime or sa panahon natin, hindi na natin sila makikita. So, phase extinction, so we have the 9 steps to save biodiversity. So, meron tayong siyam. So, first is the biodiversity parts, ecological reclaim and restored habitat, the fabric of local communities, diversity in human landscape, legislation, ecological economics, endowment biodiversity trust, bioliteracy towards zero extinction. So, ayun yung siyam na step to save our biodiversity. So, ito naman yung easy things you can do to save endangered species and stop species extinction. So, ayun, yung species kasi na tinatawag species extinction, ito yung mga endangered species or ito yung mga aring mawala na. Okay? So, para hindi sila, yung mga endangered species, hindi sila maging species extinction, ito yung mga easy way na magagawa natin para ma-save sila. So, first, slow down when driving. So, kasi may mga species na bigla na lang nagpapakita sa daan. So, maaaring masagasaan natin sila at hindi natin alam na endangered na pala yun. Next, recycled and bio-sustainable products. So, yung alam naman natin yung mga plastic, yung non-biodegradable ay nakakasira ng environment at kung nangyari is nalulos yung habitats ng mga species natin. Never purchase product made from threatened or endangered species. So huwag tayo tatangkilik ng mga tatangkilik ng mga gamit or yung mga product na nangyari yung bag na galing sa balat ng ahas, sa balat ng buwaya. So, hanggat maaari, huwag tayo mag-purchase sa mga ganong product kasi maaaring maging endangered sila sa patuloy na ninyong pag-purchase ng mga ganong klaseng product. Next is harassing wildlife is cruel and illegal. Alam naman natin na illegal yung pag-ano dun sa wildlife katulad ng hunting. So, saka nakakaawa rin naman din yung mga animals na meron doon lang, especially in wildlife. Kasi hindi kasi sila yung alagain. No? Hindi sila yung alagain. Like dun sa mga city animals. Kasi sa wildlife is forest sila doon, yung habitat sila, environment nila, iba doon sa mga inaalagaan. Protect wildlife habitat. So, paano natin mapoprotektahan? Salitain sa mga pagtatanim, paglilinis. So, ayan yung mga pwede natin gawin. Learn about endangered species in your area. So, kasi hindi natin alam, kunyari nasa province kayo, may mga species doon na endangered na, tapos may mga naghan, may mga example yung mga agila, ibon. So, pwede tayong magbasa about sa mga endangered species. Visit a national wildlife refuge, park or other open space. So, like yung mga zoo, so pwede tayong bumisit doon or yung nagpapakita na doon sa mga wildlife na mga animals. So, make your home wildlife friendly. So, hindi naman ibig sabihin na gawin mong wildlife yung bahay ninyo. Hindi. Yun nga example is yung mga non-biodegradable hanggat maaari is
i-recycle natin sila, huwag natin silang itapon, yung mga ganun ba. Native plants provide food and shelter for native wildlife. So katulad nga po nun, makatulong tayo ng pagtatanim para makatulong din sa mga hayop or yung mga species. Okay? Herbicides and pesticides may keep yards looking nice, but they are in fact hazardous pollutants that affect wildlife at many levels. So yung mga ganun klase na akala natin makakatulong, hindi pala. Maaaring mas makasama dun sa mga species. And even sa atin din namang mga tao. Diba? Kasi bakit kailangan natin i-save yung mga endangered species? Kasi para sa mga next generation ay makita nila or still nandun pa rin yung mga ganun klaseng species. Okay po? Hindi sila yung hanggang history na lang makikita, yung mga ganun po. Okay? So, that's for our lesson. Ayan na po yung last lesson natin. Ay, yung last lesson natin for our GMAT. Then yung try natin kung ano pa, pero baka hindi na yung aabot yung isang lesson natin na naiwan. Okay, pero basahin na lang in your modules. Ayun, thank you so much.